Chris din ang pangalan ko. Parehas kami ni Chopper. I am 31 years old at tambalanista since 2008. Natigil lang ako na pakikinig a year after kasi wala masyadong chance makinig ng radyo sa seminaryo. Sumulat ako para kay Dayan, yung girlfriend ko for 8 years now. Gusto kong ipagsigawan sa buong mundo kung gaano ko siya kamahal at kung gaano ako ka-proud of the woman she has become. Of all the places na pwede kong makilala si Dayan, sa seminaryo pa. Kapatid siya ng 2 kapwa ko seminarista at nakikita ko siya tuwing last Sunday of the month kapag dumadalaw yung mga families ng mga seminarista sa seminaryo. Hindi naman kami nag-uusap ni Dayan. I just see her with her brothers. Hindi naglaon, lumabas ako ng seminaryo at nagtrabaho sa isang BPO company. Dahil madalas stress at pagod sa night shift sa trabaho, nahilig akong maglaro ng mobile games. Dito kami nagsimulang mag-bond ni Dayan. It did not take long for me to realize na I am falling for her. What attracted me most to her is yung pagiging simple niya. Ang simple lang ng pamilya nila, malayong malayo sa akin na lumaki sa luho. Dati kasing kapitan ng barko yung tatay ko. Nung una kong niligawan si Dayan, friendzone ako agad. Nasaktan ako kaya dumistansya muna. Yung pala, hinahanap-hanap din niya ako while I was gone. After a few months, nilagawan ko ulit siya at sinagot na niya ako. Hindi smooth sailing yung first few years namin kasi siguro noon pa lang namin nakikilala ang isa't isa. Eventually, we learned to accept each other's flaws. 8 years na kami ngayon at masayang-masaya pa din. Nag-iipon na kami so we can buy our own home. We plan to get married 3 to 4 years from now. Looking back, yung desire kong paglingkuran ng Diyos noon by being a priest was used by God Himself to introduce me to the woman He is preparing for me. Kung di ako pumasok ng seminaryo, hindi ko makikilala si Dayan. Totoo nga that no matter how big and noble your plans are, God always has something bigger and nobler plans for you. Thank you, Nicole and Chris, for reading my letter. Sana ay napangiti ko si Dayan at napasaya ko ang puso niya habang binabasa niyo on air ang sulat ko. Ang inyong tambalanista, Chris. Ay, nakaradyo pala ako. Kala ko nagpapatulog ako ng bata. Hindi yan, partner. Naka-ere pala ako. Naka-ano ka, naka-headphones ka. Kala mo maganda boses mo. May ganyan tayo Nakalimot. May ganyan tayong feeling na pagka naka-earphones, naka-headset, pag sinasabayan yung kanta, feeling natin maganda ang boses natin. Totoo ka. Tama po tayo. Feeling lang natin ito. Dahil minsan nakakalimot tayo. Teka, nasa radyo nga pala ako. Correct. O, teka lang. Partner, speaking of feelings, yan, di ba? Feeling very happy naman itong si Chris. Yes. Iba talaga pag mga Chris. Oo, iba talaga. Oo. May mga Chris na mabait, katulad nito. Pangmalakasan. May Katulad Chris na lahat ikaw kami. na feeling singer. For today, Chris na feeling singer ka, partner. Hindi, maganda yung kwento ni Chris. Sa totoo lang, di ba, kapag ka nakakarinig ka ng ganitong klaseng kwento, it's only a proof ulit, di ba, na God's plan
Is is always always the the best best plan, plan. 'di ba? Yes. Yung plano niya talaga, hindi lang best plan kundi yun talaga magpe-prevail. 'Di ba? Sabi nga, yung mga rejections, yung mga pinagdadaanan natin, 'di ba, are actually redirection. Yes. Mga paraan para mapunta pala talaga tayo kung saan nararapat. Kaya nga kapag umaga na tayo po ay nagigising, lagi po natin ipagpapasalamat yun kasi ibig sabihin, ang plano ng Diyos hindi pa tapos para sa iyo today. 'Di ba? So kung ikaw nakikinig ka ngayon, napapakinggan mo kami, kung nasa may internet kayong malakas, hindi kami naghahang, 'di ba? Meron kang Facebook, napapanood mo kami sa Facebook Live, 'di ba? God is not finished with you today. Nabubuhay ka pa ngayong araw na ito. So meron po siyang plano. And yan naman yung sinasabi ni Chris, 'di ba? Na kahit anong plano mo, 'di ba? Kung hindi talaga para doon, hindi rin talaga para doon eh. Sa iba ka talaga ide-direct kung saan ka nararapat. And in the case of Chris, dito sa ating kwento, 'di ba? Nararapat siya para kay Diane. Correct. Yan. Napakaganda nun mga kaibigan, no? Yung binanggit mo, partner, kung inaakala mo ngayong umagang ito, wala kang purpose, di ba? Kasi ang Diyos talaga may plano siya sa bawat isa sa atin. Correct. Minsan pag nakakarinig tayo ng ganitong klase ng kwento, naiinggit tayo na parang, ay, ang galing naman ang galing naman nilang dalawa. Ang galing naman ng relationship nila. O kaya, buti pa siya may jowa, di ba? At ang swerte niya sa jowa niya. Tama. Yun yung purpose ni God para sa kanilang dalawa, 'di ba? And ikaw naman, maaaring sa ngayon wala pa kasi hindi pa plano ni Lord. Yun yung sinasabi ng kwento ni Chris na ang Diyos ay may plano para sa lahat. Correct. Maghihintay ka lang, 'di ba? Tama. Nothing in this world is created without a purpose. Meron talagang dahilan at meron talagang purpose ang lahat, 'di ba? Correct. Hihintayin mo lang yung tamang panahon para sa iyo. Correct. Wait ka lang. Maaaring may iba ka pang dapat pagkaabalahan. Yun ang sabi ni Lord ngayon. Anak, mag-aral ka muna, wag ka munang magjowa. Pero 'di ba ang gusto talaga natin, ang pinaplano natin, ang gino-goal natin, Lord, bigyan niyo ako ng jowa. Ang hindi natin naiintindihan yung plano ni Lord sa atin. Correct. Na hindi ka pa handa para jumowa. Yes, baka masira lang yung pag-aaral Correct. mo. Di ba? Baka Ganyan. maging rebelde ka sa mga magulang mo pag nagkaroon ka ng jowa True. kasi mas maniniwala ka na sa jowa mo kaysa sa mga sayo. magulang mo. Correct. You're not mature enough. Diba? Kumbaga parang alam ni Lord kung kailan ready ka na for that blessing. Yes. Diba? He knows the exact time that you're ready for that particular blessing that you are praying for. Ngayon, kung Correct. hindi mo natatanggap yung pinagdadasal mo, kasi actually, blessing din yun eh. Totoo yun. Hindi pa kasi time. Oo, hindi pa time. Or partner, blessing din in a way na hindi mo natatanggap yung pinagdadasal mo. Bakit? Kasi hindi siya para sa'yo eh. Baka ikasama mo yan. Maging dahilan kung bakit ikapapahamak mo yan. Diba? Kung halimbawa, meron kang particular na prayer which is gusto mo matanggap sa isang particular na company. Tapos, pray ka ng pray, hindi ka natanggap doon. Yun yung dream job mo, dream company mo talaga. Ang hindi mo alam kasi ni Lord na kapag ka nag-push ka dyan sa company yan, meron nga magkakaroon ng insidente na matutusok ka sa ballpen at ikabubulag mo ng 3 years, diba? Ganun ka specific. Well, there's a possibility na mangyari yun. May diba? ipit yung paa mo sa escalator. True, diba? Ang daming possibility sa isang buong araw. So, alam ni Lord yun. So, yung Him not answering our prayers is not Him not listening. It's just Him knowing that... Ikaw ba yung secretary ni Lord? Ba't alam mo? I'm sorry, dahil maganda ang sing-sing ko ngayon, executive secretary. Hindi secretary ha. Executive secretary. Okay, Terry. okay, Ganon. okay. Secretary. Ganon. Okay, kasi- Ulitin mo, partner. Secretary. Hindi! Mali pa rin. Nagalit si Lord. Charot. Hindi, 'di ba? Parang hindi siya yung hindi niya ako pinakinggan eh. Hindi mo alam, meron kasing mas malalim na dahilan. Hindi ka nga Diyos, hindi nga tayo Diyos eh. So, hindi natin talaga alam. Pero yun eh. Alam niya na posibleng mapahama ka dyan, hindi ka mapabuti, ganyan. So, hindi para sa'yo. Sa iba kanya ililid. Ganun. At yun yung dapat natin intindihin. Oo. Diba yun yung dapat natin. Mahirap gawin mga kaibigan lalo na kapag At problematic intindihin. ka. Oo, Yes. correct. Mahirap intindihin talaga. Mahirap gawin, mahirap intindihin. Lalong-lalo na kapag nasa kasagsagan ka ng problematic situation. Iisipin mo talaga yung masamang pakiramdam lang eh. Iisipin mo yung tampo o kaya galit. Correct. But later on or eventually ma-realize mo, ay buti na lang hindi nangyari sa akin yun. Kasi Tama. meron palang mas magandang plano si Lord sa akin. Tama. Diba yun yung kanina pa nating
nating inuulit-ulit. Correct. God's plan is always the best plan. Kaya huwag ka magtatampo kung may mga bagay kang hindi nakuha sa mundong ito kasi hindi yun para sa'yo. Correct, hindi Diba? siya nararapat. And kung ano yung meron ka, yun yung kailangan mo for now. Yes, yun yung para sa'yo. Correct, yun yung lagi nating tatandaan na kung ano po yung meron tayo ngayon, yun yung kasing kailangan talaga natin for today. Agree. At this particular moment. Yan, yun yung tatandaan natin. Basta don't give up and always have faith and don't lose hope. Meron akong nabasa na isang kwento. Ayun na naman po tayo sa mga kwento ng Nicole Ayala. Makinig tayo sa kwento ni Tita Nicole Ayala. Ni Ante, Ni di ba? Ante, ayan. Ni Okay, Ante. share with us your story. So merong isang lugar sa Alabama, South Alabama. Yan. Para Okay. hindi naman tayo lagi Tarlac, ganyan. Okay, Wow, punta diba? tayo ng Alabama ngayon. Punta tayo sa Alabama. Ang oras dun ngayon ay alas 2 na madaling araw. 6:22 a.m. Hindi, Okay. hindi alas 2. Iba naman sa North Alabama yung alas 2. Hindi ko sure. Yung pareho tayong inventor talaga. Wag po kayo basta-basta naniniwala sa mga sinasabi namin, ha? Madalas kasi ito invento lang. Madalas. Hindi, meron talaga akong kwento. So, Okay. so in southern, yan. Oh. In southern Alabama, merong ang kanilang crop talaga doon. O ang kanilang, ano ba yung crops in Tagalog? Kasi, as an executive secretary, hindi ko alam yung crops sa Tagalog. Yung kanilang laman loob. Okay, so yung kanilang inaani, yung talagang, yung kanilang, they are known dun sa lugar na yon for cotton. Yun. Okay. So yun yung talagang yun yung inaani talaga. Yun yung kanilang produkto. Yan. Okay. Cotton. So isang araw, merong isang kakaibang, so for so many decades, yun yung bumubuhay sa kanilang lugar. Ganon yun, 'di ba? Parang sa isang lugar, popular yung ganitong produkto. So doon sila nabubuhay. Yes. Yung mga ganyan. Kunyari, sa Makati, ano bang meron dyan? Kunyari, mabuhay yung dyan, yung red light district. Charot. Masaya dyan sa Pobla. Oo, yan, diba? ganyan. So isang araw dito sa southern Alabama kung saan talagang namamayagpag ang cotton. And that was their bread and butter. Ibig sabihin, ito talagang pinagkukuha na nila ng kagandahan ng kanilang ekonomiya. So isang araw may dumating na insekto, parang ano ba tawag dun sa insect na? Basta may particular na insect, parang Balchan insect. Ganon. Dali lang. Merong pangalanan natin pangalanan natin ball weevil insect. So nagkaroon ng Okay. infestation dun sa kanilang mga crops. Dun Okay. sa insektong yun talagang nasira lahat. Hindi na nila wala na pong maaaning Walang natira. cotton. Wala na talagang maaaning cotton. Lahat po nalungkot po yung mga nag-eskinol. So, alam mo magkwento. Di ba kasi wala ng cotton. Kasi paano ka mag-e-eskinol? Di ba? Kung wala kang cotton. Kung wala kang cotton. Sige paano nga. ka mag-astringent? Ganyan, di ba? Pwede damit. Di ba? Pwede. Ang weird kung damit mo, di ba? Ang weird kung Tsaka ubus agad yun. correct. Di ba? So anyways, nalungkot sila talaga. Kasi syempre, 'di ba, ba't ganun? Bakit ito yung nangyari sa atin? Ito naman yung nagbibigay sa atin ng kabuhayan, 'di ba? Tapos nag-isip lang yung mga farmers, sabi nila, ano kaya kung subukan natin ng peanuts? Ting! Oo, ting! Nagkaroon bigla ng light bulb correct, moment. light bulb moment, 'di ba? Cotton. Gawa tayo ng cotton candy. Yan. And therefore, that's the history of cotton candy. Charot. Yung hindi mo tapos yung kwento sa lahat ng side comments. Tsaka labo-labo. Diba? So tapusin natin bago matapos ang oras sa radyo, Okay, diba? okay. So nagkaroon ng light bulb moment yung mga farmers. Hindi naman sila pwedeng iiyak na lang, diba? Kasi nawalan sila ng cotton, diba? Ang gagawin nila, tingle moment. Malay mo ganun. Oo, diba? May sustained Meron, na sound, na sound. yung
Yung Yan, ganon. patingting nila. Yan, Oo. ganon. So naisip ng mga farmers, bakit hindi na lang kaya tayo mag-plant ng peanuts? Yan. Okay. So anyways, to make the long story short, partner, yung peanuts, kung magkano man yung kinikita nila doon sa cotton, mas matindi pa yung kinita nila nung peanuts na yung kanilang pinaplant. Oh, kita Kasi mo tingnan na. mo, partner, hindi naman lahat nag-astringent, pero lahat nagmamane, di ba? At ang mani, partner, Makabuluhan talaga. di ba? Nagalat tayo ng 10 minutes dito. Hindi, so sa madaling Lesson. sa madaling salita, partner, talagang sometimes yung mga obstacles that we go through, the challenges that we go through, the rejections can actually redirect us to something that is better. Totoo Kung yun. hindi man and in fact, partner, sa sobrang tindi ng pasasalamat nila sa nangyari, partner, gumawa pa sila ng monumento alang-alang dun sa insektong yon na nanira nung crop ng cotton nila. Kasi again, kung hindi nila na-discover kung hindi sila tinira ng mga insektong yon, hindi nila na madidiscover na meron palang mas magandang crop na pwede silang anihin na mas magbibigay pa sa kanila ng yaman. Teka Diba? nga, yung mga nang-agaw ng jowa mo, pagtayo mo din ng monumento, di ba? Oo, Kasi diba? kung hindi Kung di inagaw yung jowa mo, yan. di sana kasama mo pa rin yung lukong-lukong yun. Correct. Di ba? Hindi mo sana Masakit. matatagpuan yung asawa mo Correct. ngayon. Masakit pa rin sana ang ulo mo ngayon. Oo. No? Diba? Charot. So don't give up. There is Totoo. always hope. Yan. Yes. Salamat na marami sa pagtutok this Feel Good Wednesday. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding determinasyon. Yun!